Dalawa lang ang inaanak pa ganyang kalaki po. Yung kapatid niya po, dalawa lang. Wala, tama na rin yung dalawa. Dalawa sa hindi. Dalawa mga tatlo po. Pero ganyan din yung may mga maliit talaga na kapatid. Ito po, talagang meron po ganun. Depende rin sa kapatid. May malaki, may maliit din po talaga. Opo, depende rin po talaga sa ninuno nila. Parang si Uno. Game ka na? Game ka na? Game na. Oh. Ganda ng